All hail the power of Jesus' name. Let angels prostrate fall. Bring forth the royal diadem and crown him Lord of all. Bring forth the royal diadem and crown him Lord of all. O seed of Israel's chosen race, now ransomed from the fall. Hail him who saves you by his grace and crown him Lord of all. Hail him who saves you by his grace and crown him Lord of all. Sinners whose love can never forget the wormwood and the gall. Go spread your trophies at his feet and crown him Lord of all. Go spread your trophies at his feet and crown him Lord of all. Every tribe and every tongue that bound creation's all, now shout in universal song, the crowning Lord of all. Now shout in universal song, the crowning Lord of that with yonder sacred throng we at his feet may fall. We'll join the everlasting song and crown him Lord of all. We'll join the everlasting song and crown him Lord of all. Isang mapagpalang umaga po ang sumaating lahat, mga magulang ko at kapatid. Ang paksa po na ating tatalakayin sa umagang ito ay tungkol po sa pagtitiwala natin sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Sabi nga po, no matter what happens, we have confidence in God. Ating pong tutuklasin ang puso ng ating pananampalataya sa teksto pong aking babasahin. Ang wala pong pag-aalinlangang pagtitiwala natin sa Diyos, anuman po ang unos na dumating sa ating buhay.
Ang Bible verses po na pagbabatayan ng ating pagbubulay-bulayan ngayong umaga po ay matatagpuan sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 71, mga talatang 1 hanggang 6. At ganito po ang sinasabi: Sa iyo lang, Panginoon, lubos akong nananalig. Huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Tulungan mo po ako sapagkat ikaw ay matuwid. Ako sana ay sagipin. Sa daing ko ay makinig. Ikaw nawa ang muog ko, aking ligtas na kanlungan, matatag na kublihan ko, at matibay na sanggalang. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako'y ipaglaban sa kuko ng mababagsik. Huwag mo akong pabayaan. Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pang bata ako, sa iyo'y may tiwala na. Sa simula at mula pa, wala akong inaasahang sa akin ay mag-iingat, kundi tanging ikaw lamang. Kaya naman ikaw, Yahweh, pupurihin araw-araw. Ang awit kong ito ay isang panawagan mula sa kalaliman ng isang pusong naghahanap ng kanlungan, ay nagsasalita sa mismong kakayahan ng ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Hindi po ito isang walang tutol na pananampalataya o tinatawag nating passive faith. Ika nga, ito po ay isang aktibo, may malay na pagpapasya na umaasa sa lakas ng Diyos, sa kanyang karunungan, sa kanyang wagas at walang pagbabagong pag-ibig. Ang sumulat po ng awit na naghahanap sa mga hamon na hindi niya alam ay hindi nag-aatubiling ipahayag ang kanyang kahinaan. Kinikilala niya ang kanyang pangangailangan para sa kaligtasan, para sa tulong at para sa isang ligtas na dako. Ang katapatan na ito ay napakahalaga. Ang ating pong pananampalataya ay hindi tungkol sa pagkukunwari na ang lahat ay perpekto. Ito ay tungkol sa pagkilala natin sa ating mga kahinaan at paghanap ng lakas sa kapangyarihan ng Diyos. Tayo sumandali pong manalangin. Aming Amang nasa langit, patnubayan mo po ang tagapagsalita ngayong umaga. Naway ang iyong banal na espiritu ang siyang sumaamin at ang iyong karunungan na ikaw ang makita at hindi po sa iyong tagapagsalita. Pagpalain mo po ang bawat isa, Panginoon. Amen. Uulitin ko po, ang ating pong pananampalataya ay hindi po tungkol sa pagkukunwari na ang lahat ay perpekto. Sabi nga po, pag nananampalataya daw tayo, we have faith in God, parang araw-araw po, jackpot winner tayo. Palaging first prize winner. Kundi ito po ay tungkol sa pagkilala natin sa ating mga kahinaan at paghahanap ng lakas sa kapangyarihan ng Diyos. So ano po ba ang tatlong haligi ng ating pagtitiwala? Sa teksto po na aking binasa sa Aklat po ng Awit, ay nagbibigay diin po sa tatlong pangunahing haligi kung saan dapat nating itayo po ang ating pagtitiwala sa Diyos. Una po ay ang katwiran. Ang sumulat po ng awit ay nanalangin para sa kaligtasan ng ating katwiran. Pero hindi po ito tungkol sa ating katwiran, Hindi po ito tungkol sa ating katwiran, kundi sa katwiran ng Diyos. Siya ang sukdulang pamantayan ng katarungan at pagkamakatarungan. Ang pagtitiwala natin sa kanyang katwiran ay nangangahulugan ng paniniwala natin na kahit tayo ay nasa gitna po ng mabibigat na pagdurusa ng hirap, ang Diyos ang gumagawa para sa isang makatarungan at mabuting kalalabasan.
Pangalawa po, ang kanlungan o yung fortress. Ang imahe po ng batong kanlungan ay makapangyarihan. Ang isang bato ay matatag. Hindi po ito dapat natitinag. Isang lugar ng kaligtasan sa gitna po ng unos. Ang Diyos ay ang ating hindi nagbabagong kanlungan. Ang lugar na kung saan natin mahahanap ang tunay na kaaliwan, tunay na lakas, at tunay na proteksyon. Siya ang hindi nagbabagong tagapagtaguyod at suporta po sa harap ng ating mga pagsubok. Ikatlo po, utos na iligtas. Ipinaalala po ng sumulat ng awit na hindi lamang sa kanyang sarili, kundi sa atin din na ang Diyos lamang po ang tunay na kaligtasan. Ito ay hindi isang posibilidad lamang. Ito po ay isang pangako. Ang pangako ng Diyos sa atin ay walang pagbabago. Sabi nga po, God is with us. God is with us. Ang kanya pong pag-ibig ay hindi conditional. Ito po ay isang tipan, isang pangakong nakaukit sa bato. At sa panahon po natin ngayon, mga magulang ko kapatid, paano ba natin mailalapat sa ating mga buhay ang pagtitiwala po? Paano natin isasagawa ng walang pag-aalinlangan ang pagtitiwala pong ito sa Diyos? Lalo na po sa ating pang-araw-araw na buhay. Una po, panalangin, prayer. Ang ating pong palagiang pakikipag-usap natin sa Diyos ay napakahalaga po. Very important. By the time we wake up, Lord, kahit ito lang salita pong ito, Lord, thank you very much for waking me up. That means buhay po tayo at nagtitiwala tayo sa Kanya. Ibuhos natin sa Kanya ang ating mga puso, ang ating pong mga takot, ang ating mga pag-aalala. Hayaan natin na siya ay maging ating kaibigan, ating tagapayo po, at siyempre, ang ating batong kanlungan. Second po, kasulatan. Bible. Basahin po at pag-aralan natin ang banal na salita ng Diyos. That's why, kailangan po natin na meron tayong Biblia sa bahay. Lubos nating isapamuhay at isabuhay po ang mababasa natin dito sa kanyang banal na salita. Hayaan at pagkatiwalaan natin ang mga pangako ng banal na kasulatan na siyang ating magiging gabay sa pagtahak po natin sa kadiliman ng buhay. Pangatlo po, community o ang ating komunidad. Mga magulang ko't kapatid, eto na naman po tayo. Palibutan natin ang ating mga sarili at makisalimuha po tayo sa ating mga kapwa na merong sarili at sama-sama po tayong nananampalataya sa iisang Diyos na kumikilala sa kanyang pag-ibig, kumikilala sa kanyang pagpapala. Ibahagi po natin ang ating mga pasan, ang ating mga worries, maging mapagpatawad po tayo sa ating kapwa. At mag-alok po tayo ng suporta sa bawat isa na humahanap ng lakas sa pamamagitan ng ating pinagsama-samang at pinagkaisang pananampalataya sa ating mabuting pastol, our good shepherd. Lagi po nating tandaan na ang pagtitiwala natin sa ating mabuting pastol ay dapat po walang tutol at maluwag po sa loob natin. Ito ay dapat naglalaman ng aktibong paghahanap natin sa kanyang kalooban at sa ating pong pagsunod sa kanyang mga utos. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangahulugan ng paghakbang natin sa ating pananampalataya kahit po tayo ay naggugulumihanan
at natatakot sa takbo ng ating panahon. So mga magulang ko't kapatid, sa aking pong pagtatapos, ang landas ng pananampalataya ay hindi palaging madali. It's not an easy road. Ano po? Magkakaroon po tayo ng mga sandali ng pag-aalinlangan, doubts, mga sandali ng takot, fear, at siyempre po, mga sandali din kung saan ang storm of life, yung unos sa ating mga buhay, ay parang, nako, hindi ko na malalampasan. Ngunit, sa mga sandaling iyon, alalahanin natin ng salita ng awit sa talata 71. Sa iyo, o Panginoon, ako'y nagtitiwala. Huwag mo akong hayaang mapahiya. Hayaan po nating maging ating panalangin ang ating gabay at prinsipyo sa ating Diyos sa hindi nagbabagong pangako niya. Magtiwala tayo sa Kanya sa lahat po ng pagkakataon. Amen. Tayo po ay muling manalangin. Amang Diyos na maibigin sa lahat, maraming salamat po sa iyong pagtanggap sa aming mga mananampalataya na maging anak mo. Salamat po sa napakagandang pangako mo sa amin na kami ay lagi mong kasama at papatnubayan. Tulungan mo po ang bawat isa sa amin na mamuhay ng kalugod-lugod sa iyong harapan, alang-alang kay Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen.